sa buong banla. Sanggipang karangalan, sa lahat bahagi ka. Ngayon ka nakita, hinubog ng lumipas. At bawat ngayon at bukas, nakabukit hanggang wakas. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gungunyan. Minaanduyog sa mga namamanwaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohuan, ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DCKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Mga karonda, madangog na sa programa Bareta Asin Platika ni Baracina Maconsuelo. Talagang kakaiba. Bareta Asin Platika ni Phillip Baracina. This time check is brought to you by Attorney Shai Fajardo Noble, Board Member, 5th District of Camarines Sur. Umuulan! Umuulan ng free e-load sa Amluwilier! May free e-load sa bawat prenda at renewal transaction with ML Quick Cash Loan. Never mauubusan ng load! Prenda all you can na sa pinakamalapit na Amluwilier. Free e-load sa prenda. Promo runs from June 16, 2025 to September 16, 2025. Per DTI Fair Trade Permit Number FTEB 227744 Series of 2025. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda
Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda, Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Para sa bano nagka-bloom sa hamot, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Con, bambubumaga bloom. Charm Fat Con, gamit ay may mangonin sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bano mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat Con, bambubumaga bloom. Charm Fat Con, gamit ay may mangonin sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS, kung padumit man siya. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. Bright bar blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Kung padumit man siya. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng antivirus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart to. Smart dishwashing paste ko! Smart to. Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste! Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom papaya, white rose papaya, yeah yeah yeah. Boom puti ka in 7 days, oh yeah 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular Boom use. puti ka, white rose papaya, yeah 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Nakagati ka sa ayam? Irabax mo na yan. Nakalmot ikakaupos? I-Ravax mo na yan. Magpabakuna na sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. 7 years na po sindang pinagkakatiwalaan sa healthcare services at kusira reliable professionals. Barato at hindi kalidad na bakuna. Ligtas,
aprobado, asin asertado. Alagang Ravax yan. Ravax. Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Bakunang angat. Serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Ravax. Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. An active anti-rabies vaccine. $699 sana. Ang booster, pre-exposure, senior as in PWD, $499 sana. Ang common sira flu vaccine, pneumonia vaccine, asin iba pa. Kaya't mayang na. Sali na kita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Bawi na sa 0967-152-0610 o bumisita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic sa Alfilor Street, San Miguel, Iriga City. Sa taas na, ka-law office ni Attorney Ferdinand Dino, Arani Sayusan. Kung gusto nindong maging kakaiba ang gayon sa iba, Charms Beauty Lunch ang simbag dyan. Opo, ang Charms Beauty Lunch nag-o-offer kan mga minasunod na serbisyo araw kan gluta injections. Gamitin dahil mga produktong imported. Korean, Japan, Thailand, as in local skincare cosmetic products. BB Glow, eyelash extension, lash lift, and many more. Nag-aakuman sindanin manicure, pedicure, warts removal, waxing, laser services, shining, elbow and lip tattoo, and facial. O diba? Kompleto sinda. Kung pagpapagayunan pag-uurulayan, subok na, pinagkakatiwalaan na sin maaasahan. Pag-abot sa beauty care, Charms Beauty Lunch ang padumanan. Charms Beauty Lunch conveniently located at 516 Tansalat Building, Ortega Street, San Roque, Iriga City, in front of UNEP. Owned and managed by Nikki Charmaine Bradiel Alfilor. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJets registered. Kapmark, sali po kayo sa programang Gulayan sa Barangay ng Department of Agriculture. Gulayan sa Barangay? Ano pong programa yan? Ang Gulayan sa Barangay ay isang programa ng DA na itinataguyod ang pagkakaroon ng sapat, sariwa at masustansyang pagkain sa mga pamayanan. Bukas ito sa mga barangay na may 500 metro kwadradong bakanting lupa na maaaring pagtaniman ng mga gulay at bungang kahoy. Ano-ano ang kailangang isumite para makasali dyan? Letter of Intent, Barangay Resolution, Endorsement Letter mula sa Opisina ng Provincial Agriculturist, geotag photo ng proposed project site at master list ng mga grupo o individual na magtatatag at magmamantini ng inyong gulayan. Madali lang palang sumali sa Gulayan sa Barangay. Ang DA Bicol ay namimigay ng vegetable seeds at farm inputs para sa mga nais lumahok sa programang Gulayan sa Barangay. Para sa karagdagang impormasyon, makipag-ugnayan sa DA Bicol High Value Crops Development Program, Barangay San Agustin Pili, Camarines Sur. Sarong serbisyo publiko ng Department of Agriculture sa Bicol. Sa panagos na pag-asigura na ang piragtaon na diwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na daig na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard asing undersized na mga bakal, arog kan kabilya, angled bars, asing iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato ka man sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales, asing posibleng magdulot pa nin diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards, de kalidad, asing sigurado nasa tamang standards, asing safe ang sa imong familia. Ngo & Sons, ang ngaran na matitiwalaan, poon kadto sa kungunyan. Umuulan! Umuulan ng free e-load sa Amluwillier! May free e-load sa bawat prenda at renewal transaction with ML Quick Cash Loan. Never mauubusan ng load! Prenda all you can na sa pinakamalapit na Amluwillier.
free e-load sa Brenda. Promo runs from June 16, 2025 to September 16, 2025. Per DTI Fair Trade Permit number FTEB 22774 series of 2025. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Kapag may hypertension, nakakadulot ito ng problema sa paningin. Ako po ay si Aling Lydia, 45 taong gulang na po. May alta presyon ako. Nakaapekto pala ito sa paningin ko. Ang sabi ng doktor ay nakakadulot ito ng pamamagas sa mata. Sasakit ang ulo at malabo ang paningin ko. Itong iBerry, nakatulong sa mata ko. Meron naman akong gamot sa alta presyon. Pero itong iBerry ang para sa mata ko. Naiwasan ko ang ibang komplikasyon. Kaya labis ang pasasalamat ko sa iBerry. Mabibili ang iBerry sa Mercury Drugstore at sa mga suking botika. Para sa bado nagka-bloom sa hamon, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat-Con, bangong gumagabloom. Charm Fat-Con, gamit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamon. Charm Fat-Con, bangong gumagabloom. Charm Fat-Con, gamit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS, ikot pa lumipas siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Ikot pa lumipas siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng antivirus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo! Smart to Smart dishwashing paste ko! Smart to Pritong ulam na masebo, mato ang kaldero. Ang galing for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart dishwashing paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pala. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom papaya, white rose papaya, yeah yeah yeah. Boom puti ka in 7 days, oh yeah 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular Boom use. puti ka, white rose papaya, yeah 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 yeah. Papaya puti, papaya fast.
White Rose Papaya with Vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos! Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogbon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJets registered. Kapmark, sali po kayo sa programang Gulayan sa Barangay ng Department of Agriculture. Gulayan sa barangay? Ano pong programa yan? Ang Gulayan sa Barangay ay isang programa ng DA na itinataguyod ang pagkakaroon ng sapat, sariwa at masustansyang pagkain sa mga pamayanan. Bukas ito sa mga barangay na may 500 metro kwadradong bakanting lupa na maaaring pagtaniman ng mga gulay at bungang kahoy. Ano-ano ang kailangang isumite para makasali dyan? Letter of Intent, Barangay Resolution, Endorsement Letter mula sa Opisina ng Provincial Agriculturist, geotag photo ng proposed project site at master list ng mga grupo o individual na magtatatag at magmamantini ng inyong gulayan. Madali lang palang sumali sa Gulayan sa Barangay. Ang DA Bicol ay namimigay ng vegetable seeds at farm inputs para sa mga nais lumahok sa programang Gulayan sa Barangay. Para sa karagdagang impormasyon, makipag-ugnayan sa DA Bicol High Value Crops Development Program, Barangay San Agustin, Phillip, Camarines Sur. Sarong serbisyo publiko ka Department of Agriculture sa Bicol. RPN DZKI Radio Ronda liwat mahatod kan special live coverage kan traslasyon procession fluvial procession the Peña Francia Fiesta live coverage 2025. Ang sa tuyang major sponsor, nagpapasalamat man ang sa indang familia sa mga biyayang nakamtan. Madam Felisa Timonay and family, Michigan State, United States of America, and San Nicolas, Iriga City. Siringman, nagpapasalamat man ang mga minasunod na individual. Minor sponsors sa gigibuhon na Peña Francia coverage. Barangay Kagawad, Eugene M. Bagapuro and family, San Nicolas, Iriga City. Caldi's Kitchen, owned and managed by Joshua Serrano and family. Ateneo Avenue, Barangay Bagong Bayan Sur, Naga City. Bubalab Food Services, care of Richilda M. Baluca. Extension B, C&B Circle Mall, Liwasang Kalayaan Avenue, Marikina City. Mr. and Mrs. Rodrigo and Editha O. Martinez and family, San Nicolas, Iriga City. Viva la Virgen, viva el Divino Rostro. RPN DCKI Iriga 1332 kHz on your AM band joins this joyous celebration of Peña Francia Fiesta with this year's theme, Our Lady of Peña Francia, Mother to All, coinciding the 143rd Feast of El Divino Rostro and the 315th Feast of the Solemnity of Our Lady of Peña Francia. The whole coverage of events and activities for the week-long celebration will be brought to you live through the broadcast facilities of this station, together with the following sponsors. SJ Water Refilling Station, San Jose, Nabua, Camarines Sur. Luis P. Longasa and family, San Francisco, Nabua, Camarines Sur. Mr. and Mrs. Chito and Baby Cañeso and family. And Josie C. Benjamin, Anchorage, Alaska, USA. To our valued sponsors, may the grace of this celebration and the blessing of the Lord be with us always.
Lain man na sulukan rin kunada Asin Bicolandia, nakatutok na sa mga Bareta Asin Platika ni Phillip Baracina. DWIZ 882 at RPN Provincial Stations. Mas pinalakas. Talking about infrastructure and we consider this infrastructure, yan yung brownout, blackout. Kaya at that time. Kaya yun ang doon nadala yung mga PPP. Yung mga binibili natin na kung ano-ano, generator, kung ano-ano. Power barges. Yung mga ganon. And that was taken over by the Ramos administration. To a certain degree, yan na yung mga privatization, etc. and everything. So, nagkaroon na malaking problema rin yan. And here we are now. Katakot-takot na investigasyon to flood control projects pa lang. In terms of infrastructure, and you may say anything about the then President Marcos, whatever you want, but he was the builder actually. If you're talking about infrastructure, siya pinaka. You were there, bro. Paano yung checks and balances? Ito kasi there seems to be a really a complete lack of it or at least nagkakamoro-moro lang sa regulation whether it's the DPWH, the LGU, and let's face it, yung mga lawmakers, and even COA right now is under fire. Wala bang ghost projects nung panahon ni President Marcos? Meron din. Project na on paper completed, tapos hindi gawa. But not in this magnitude, this scale. Every administration had its own ghost projects. Let me put it that way. Every administration. Let us be, spade a spade. Ganun talaga. Mayroon, every administration. Ito kasi, talamak at nakikita kasi nagkaroon nga tayo ng napakalaking baha. Napakalaking problema. Kaya lumabas. Sabi nga natin, di ba, kung hindi nagkaroon ng mga baha na yan, baka hindi nga lumabas yan. Right. Pero, kaya nga hindi na sa spotlight yung mga cat eyes, netting. Wala na yun. Disaster na landslides, wala masyado. At least wala masyado. Dahil nga ito, nagkaroon ng ganyan. So mabuti na rin sapagkat it gave us the opportunity to take a second look at our infrastructure program. Ngayon nga sinasabi natin, di ba, parang Joel, sinasabi natin, kailangan tingnan natin na mabuti yan. The master plan should be there, whether it is about the roads and bridges, whether it is about connectivity, whether it is flood control, whether it is irrigation, yung mga ganong klase, whether it is the subway, the transportation. Master planning ang importante sa atin because kung pira-piraso, nakikita natin, mas malaking problema yon. Walang pupuntahan yon. Para tayo nagtayo ng mga basketball court all over the country. Yun lang. Yun ang mangyayari. O kaya yung mga waiting shed. Hindi tayo aabante niyan. We need multipurpose gyms. Ang gusto natin mangyari, talagang massive, and we wanted to do that on a grand program, pero kailangan may master plan. Binabanggit yan na meron naman talaga master plan. Meron. Sino itong isang dating DPWH secretary? Hindi naman nasunod As the administration changes, nagkakaroon ng problema. At itong, nababago. There's a searing indictment, itong Senator Villar ngayon. Mukhang yung talagang yung master plan hindi talaga nasunod sa under his watch. Sabi nga ng mga nag-ano sa atin, iba ang master plan na ginawa niya. Yung ginagawa ni Presidente ngayon, ginagawa ng tatay niya to noon. He's been going to sites. Yes, he's been going to sites. Triggered by yung sumbong mo sa Pangulo. Yes. Yung gano'n. Kasi alam niya kung saan pupunta. Baliwag, Kalumpit. Yes. Puntahan din ninyo yung mga iba, Mr. President. Marami sa outside of Metro Manila and Calabarzon and Central Luzon. At yung kanyang frustration, yung reaction niya, that's genuine. Talagang makikita mo yung si Presidente hindi siya, napakanong tao niyan napakamalumanay na tao, true. Pero yung frustration niya, tama yung sinasabi mo paring Joel, yung salita niya yun at his facial expression, talagang galit na yan, super galit yun. And which should really be the case. Isipin mo, pupunta ka doon, wala kang nakita man lang, tapos sinasabing completed. Pwede ba yun? Hindi pwede yun.
At yan, Mr. President, suggestion natin, maganda, pinuntahan ninyo silang lahat dyan sa Bulacan, puntahan din ninyo yung iba para nakita natin. At yan naman alam naman na kung saan dyan. Yung listahan. Yung listahan, may And listahan. then, kaya nga gusto natin makausap din Secretary Bonoan kasi we want to know then sa infrastructure budget na assigned sa DPWS because there are other